Hello guys, mapagpalang araw po sa inyong lahat, Luzon, Visayas, and Mindanao, sa mga kapwa ko netizen, sa mga katulad kong senior citizen, sa mga katulad kong OFW, at sa pamilya ko, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Sa oras na ito, ang topic ko po ay yung tungkol sa COVID. Kung natatandaan nyo noon, mga year 2019 yata yan o year 2020. Ito karanasan ko to talaga. Kung natatandaan nyo po yung COVID, yung coronavirus, ako po 5 ang naging pasyente ko dyan na gumaling. Ang sakit ay COVID. Alam nyo po ba? Nagkukwento sila, kaya sila nakarating sa akin. Pero kung tutusin, hindi ko dapat gamutin yon kasi ako, spiritual healer ako faith healer ako. Hindi ako doktor. Isa akong manggagamot, spiritual healer ako. Ang doktor, nag-aral ng siyensya sa paggagamot. Ako nag-aral ng siyensya sa pagiging guro sa pagiging teacher Hindi naman ako nag-aral ng siyensya sa paggagamot. Ay hindi po ako doktor. Pero ako po ay isang faith healer, isang manggagamot. Sa pamamagitan ng pananalig at pananampalataya sa Panginoon, nakakapagpagaling po ako. Sa mga nananalig. Kung hindi ka nananalig, huwag kang pupunta sa akin dahil hindi ka gagaling. Dahil kung ako'y nanggagamot, ako'y nagdadasal. Tinatawag ko ang pangalan ng Panginoon. Kaya, hindi kayo uubra sa akin. Kung ang sakit nyo pandoktor, sa ospital kayo pumunta. Pero kung ang sakit nyo ay tungkol sa mga na-engkanto, na-element kayo, nakulam kayo, na barang, yung mga ganyan, yun ang tinatawag na spiritual. Kung ang mga sakit nyo ganyan, pwede kayo sa akin. Kung nananalig, kung kulang kayo sa pananalig, hindi kayo gagaling. Alam nyo ba nung panahon ng COVID, 5 ang pasyente kong napagaling nang dahil sa COVID, samantalang nagkukwento sila na sila'y galing sa ospital, lumabas sila dahil punong-puno ang ospital. Sa akin sila nagpunta. 2 days lang, napagaling ko sila sa pamamagitan ng pananalig sa Panginoon. Samantalang yung mga nasa ospital, nandun nakakulong sila sa loob ng ospital, hindi mo pwedeng lapitan kasi nga COVID nga. Alam nyo ba sa pamamagitan ng pananalig sa Panginoon, gumaling sila 2 days lang. 5 ang naging pasyente ko na ginamot ko nung panahon ng COVID. Pero kung tutusin, hindi ko sila dapat gamutin. Bakit ko ginamot? Nagdasal ako hiniling ko sa Diyos ang kanilang kagalingan. Hindi ko buhay yon, buhay nila yon. Kasi hindi ako maramot. Hindi ako maramot. Kaya ako pinagpapala ng Panginoon. Salamat sa Diyos. May nagtiwala sa akin kahit ganito. At nang hindi nyo alam, bukod sa pagiging God-gifted ko, ang pagiging God-gifted ko kasi, isa akong palm reader. Marunong magbasa ng guhit ng kapalaran, ng palad ng tao, yung mga linya, alam kong basahin yan. Marunong akong manggamot. Marunong akong magbasa ng kapalaran. Ganyan ang pagiging God-gifted ko. At hindi lang ako isang God-gifted. Isa akong teacher. Ganyan. Hindi lang isang teacher. Sewer pa, dressmaker pa. Andirito ako sa Saudi, nananahi ako. At dito na nga pumuti itong buhok ko Yan. Dito na nga yan pumuti. Sa Saudi. Alam nyo ba kung ilang taon na ako ngayon? 67. Pero sa awa ng Diyos, malakas pa sa kalabaw. Andirito ako. Nagtatrabaho pa rin ako. Bakit? Ayoko pang umuwi sa Pilipinas dahil kaya ko pang katawan ko. Tansyado ko naman yung katawan ko kung kaya ko pang magtrabaho o hindi. Pero ang totoo, pinapauwi na ako ng pamilya ko. Kasi nga, naaawa sila sa akin dahil 67 na ako, nagtatrabaho pa ako. Ang mga anak ko, graduate na yan ng college, napatapos ko na yan. Yung mga trabaho na sila. Pinauuwi na nila ako pero ayoko pa, alam nyo kung bakit. Pag ako'y umuwi ng Pilipinas at ang tatrabahuhin ko lang matulog at maupo at kumain, mamamatay ako kagad. Hindi ako sanay ng ganong buhay. Sanay ako na ako'y kumikilos, gumagalaw, nagtatrabaho. Diyan ako mamamatay kagad kapag ako'y umuwi at uupo-upo lang. Kaya't ako,
Hanggat binigyan ako ng Diyos ng buhay at lakas, andirito ako, ginagamit ko sa tama. Nagtatrabaho ako, wala akong ginagawang masama. Pero hindi ako perpekto. Hindi ko sinabing magaling ako, perpekto ako. Basta't ako lumalakad ayon sa kalooban ng Panginoon. Ganyan na. Ito po si Madam Emelinda Pugata. Hanggang dito na lang po ang aking video. Salamat po sa mga nanood. Thanks for watching. Paki-subscribe naman po ang aking YouTube channel, Emelinda God Gifted Channel. Bye-bye. Spread love. God bless you.